barangay Punong. Nga mo ni gi-prepare na mo sa kuan. Among sponsor sila ni Sir Dodong o ni Sir Jerry. Among kauban dire. Accounting department niya. Ang sa accounting guys. Ana si Agapito Iskoro among pigiwa niya. Money at Tabaw. Kuan. Niya. Money sinugbagay. Katungkuan. Kalibos mo. May sponsor na kasi. Itong ganahan ng mga rin-araw. Balikan ko, happy fiesta, barangay Punong, Matalo, Kuan. Okay guys, good luck o happy fiesta, barangay Punong, Matalo. Niya pista ron sa barangay Punong niya maon niya mo chief cook karon nga kon kay imbes adto mo pista diri na lang naghikay sa opisina morning mga study awan na niya okay mo niya tong mga kuan mo na tong sponsor Sir Dodong Odias kay pista mo sila dila niya ito ang chip cook mga hang sa LGU. Okay okay guys muna ni update sa itong pista sa barangay Punong Matalong okay okay, money update sa ato ang kwan guys. Okay, there is sa accounting department. There is lungkot sa mga niya. Happy Fiesta, barangay Punong, Matalong Lite. Sa tanang katauhan, mga opisyalis. Okay. Okay, good luck. Happy Fiesta, barangay Punong, Matalong Lite. Iko pipi. Bisyo. Nga mo servicio. Tauhan diri sa lungsod.